found these flowers. Nag-save siya ng 250. Ayan. Ang ganda, diba? So, babili tayo ng marami. So, we can give some for our mother dear. No? Ito siya. So, anong maganda pa ibang kulay doon? Diba? So, ito ang ganda ng kulay. Pink. Haluan natin ng pink. Ganyan, no? So, mas maganda. Ayan. Ilagay natin ang ganung gulay. So, ang ganda dyan nito. Marami. Maganda yung marami para mas marami kang magagawa. So, tingnan natin. Mayroon pa rin dito. Daming mga bulaklak ang gaganda. Promise. Ay, ito. Maganda rin ito. Ayan. Diba mga dear? So, iba-iba kulay din ito. Look around po na muna tayo. Look around. So, reduce the smart. So, ito po, 250 rin. Ay, ganda nito. Lilies or something. Ay. Really? How come it's big? This is big. But how much is this? $8. Okay, $8 siya. So, yung mga malaki, $8. So, itong maliliit, $4.99. Ah. $4.99. So, doon tayo sa kabila. Which is, dami naman doon. So, 50 lang. So, dito tayo. Dagdag tayo ng ilan ba itong kunin natin. Diba? Ang ganda. Oh, cute. So, cute siya mga dear. Ganda yung kulay niyan. Wait a minute. Ito ata. Kasi ito mga ganong klase, magdugay, maglaos. Diba? So, ang daming bulaklak dito. So, bali, 257.50. Pumunta tayo ng another one siguro, no? So, we'll see. Oh, this is cute. Variety. Ganitong kulay, ang ganda, no? So, 250 is each 250. Wala. Kasi, lalagay natin sa altar ng aking nanay. Sa aking nanay, sa aking mama. At saka kay mother dear. Diba? So, at saka kay tatay dear. So, yan. Kakuha na tayo ng ganito mga kulay. Dark. Yan. At saka ito. So, I was thinking it's still to get this one. Kasi mas maganda rin. So, gagawa tayo ng flower base mamaya. So, hanap ako ng kulay ng aking buhok. So, dito tayo. Hair color. Alam mo naman si Atining, hindi pwede hindi magkulay ng ating buhok. Ay, nako. Kasi itong aking kulay, deep burgundy, ang ginano ko, deep burgundy. So, deep burgundy. Yan lang kunin natin, no? But deep burgundy. Alright. $3.99. So, ayan. So, dahil kailangan namin ng toilet paper. Ako, paano kaya ito? So, halap tayo ng toilet paper dito, mga dear. Oh, okay.
Sana nandito yung toilet paper na kaya kong bitbitin. Para bibili din tayo ng iba. $4.99. Oh wow, so $4.99. So $4.99. Nag-sale siya. So wala naman siyang limit. So kuha tayo ng dalawa. Hala, paano ko bisitin naman ito? Ayan. No, kuha tayo ng dalawa. So ano tayo ng iba. Alright guys, so ito na yung 4 na flower na binili natin, different colors. Ayan, dalawa dito, dalawa dyan, dalawa din dito. Ang ginawa ko, kasi may malaking bag akong bitbit. Yan ang pinaka the best dito dahil nagkasya lahat yung ating pinamili. So madali na lang natin ibitbitin, kaya ganito talaga ang buhay. Medyo maaga kasi ako nakauwi today, kaya nagbili din ako ng kulay na buko, tsaka gatas, tsaka yung iba pang gulay natin na yung parang cilantro at dahon sibuyas. Yan, green onion. So ayan, so marami kasi na pwede natin magagawa dyan. Anyway, so ayan nga guys. Okay. Ako actually nag-ayos talaga nito kasi sabi ko doon sa taga-pack ng groceries, ako na mag-ayos kasi mas gusto ko yung way ko kasi mas kung ano man ang convenience para sa akin at easy sa akin sa carry. So this is it, di ba? So ang galing-galing ko naman siguro. Anyway, excited na ako sa ating flowers. So ayan.
Ito yung isa. Ito rin yung isa. Ito rin yung isa. Alright. At of course, ito sa aking mga beloved followers or beloved supporter. Thank you mga dear. Ito yung lang aking bigay sa inyo, bulaklak para sa inyo mula sa aking puso. Ayan, yan galing sa inyo, para sa inyo lang talaga yan. Dear ko. So, yan ang ating vase niya. Maliit lang. Pero siya ang mas marami. Kasi marami kayo mga dear ko. Alright. Diba ang ganda? Ang ganda ng combination ng kulay. I love different colors of flowers. Kasi parang pag-good vibes at saka mas maganda siya tingnan. Diba? Perfect! O, ibibigay natin kay tatay sa kanyang altar. So, pasensya na medyo. Ayan na. So, ilagay natin sa kanyang ito kasi yung kanyang altar. So, yan dyan natin ilagay, no? So, yan magustuhan ng tatay yan. Diba? Ang ganda. So, yan. Para sa'yo, tay. Kasi every time na malaos or magano na yung kanyang bulaklak, pinapalitan namin. Either si mother ang bibili or sometime me. So, yan. Bigyan natin kay ating tatay, dear. Diba? Ang ganda. Perfect. Alright. So, yan. Ganyan yung kanyang nandyan siya. Alright. Alright. Ibibigay din natin kay nanay yung at saka kay Lola dear. Diba? Alright. Ito naman para kay nanay dear at saka kay Lola dear. So, ipagsayan lang natin silang dalawa. Alright. Ayan. 4 ang ating nagawa. So, mananay dear natin at saka Lola dear. Ganda naman yun sa kanila. Oh. So, dito yung kanyang angels. Ang iba pang ano niya. So, ganyan natin nilalagay yan. Di ba mga dear? Ayan, perfect. Perfect na perfect pwesto niya dyan. Ayan. Ayusin natin ng konti. Medyo tumabingi. But anyway, ayan. O, di ba? Ang ganda, oh. So, ayan. So, kunin natin yung para sa nanay ko. At saka para sa inyo mga dear. Kunin natin at ilagay natin sa lagyanan. Alright. Dito ko ilagay yung ating bulaklak mga dear para sa inyo. So, behind my table or behind my chair. Saan ako nagla-live every time na nakaupo ako sa aking trono. So, ayan. Alright. So, makita niyo by kung maka-live ako this coming Saturday. Ayan, yung sa ating nanay dear, sa nanay ko, at sa papa ko, of course. Kasi, kahit wala na yung nanay ko, so, siyempre may flowers pa rin din siya. And then, siyempre gusto ko magkasama sila ng tatay ko nang i-celebrate na kahit na naghiwalay na sila. Eh, wala na yung nanay ko at nandyan pa yung tatay ko. Siyempre gusto kong parang nandyan pa rin ang nanay ko. Kaya ayan, kasama sila dyan. Alright, ayan, ang ganda diba? Ayan.
aking mother dear. Love you, ma. Ayan. Hi, mga dear. Itong bulaklak para sa inyo. Love you all. Alright. So, pasensya na kayo. Yan lang na gawa natin for today. Kasi, duman ako ng store kanina at nakita ko ito. So, pinaghalo-halo natin ng different types colors para good vibes lang. Kasi maganda lang talaga yung mga bulaklak pag iba-iba ang kulay. Diba? Ayan siya. Ganda. Alright. Love you all.